Partner! Ay! May time pa, di ba? Marami pang Huwag time. ka masyadong kumoment ha, para mabasa ko ito mambilis, di ba? May kwento po ang ating Mahiwagang Burnay. Dugo at pawis ang puhunan ni Mang Tasyo sa kanyang trabaho bilang isang sorbetero. Sa kabila ng katandaan, ay pinipilit pa rin niyang maghanap buhay para sa kanyang pamilya. 78 taong gulang na si Mang Tasyo, subalit tila wala sa bokabularyo niya ang pagre-retiro. Araw-araw ay nililibot niya ang kanilang barangay para maglako ng sorbetes. Hindi na balot. Ay hindi, ng katawan niya. Nilalako niya katawan niya. 78, gumaganyan pa. Huwag ka nga! 78 taong gulang na si Mang Tasyo, subalit tila wala sa bokabularyo niya ang pagre-retiro. Araw-araw ay nililibot niya ang kanilang barangay para maglako ng sorbetes. Tinitiis ni Mang Tasyo ang matinding sikat ng araw at paminsan-minsang pag-atake ng kanyang rayuma, makapag-uwi lang ng kaunting barya. Sa kabila ng kahirapan sa buhay, ay hindi naging mareklamo si Mang Tasyo. Sa katunayan, ay bihira mo siyang makikita na nakasimangot. Si Mang Tasyo ay kilalang masayahin sa kanilang lugar. Sa harap ng isang public elementary school, madalas pumwesto si Mang Tasyo. Bukod sa marami siyang parokyano dito, ay sadyang malapit sa puso niya ang eskwelahan na ito. Bakit kaya? Bago kasi naging sorbetero, ay dating gwardya si Mang Tasyo ng nasabing paaralan. Malakas pa si Mang Tasyo noon. Araw-araw, libo-libong mga estudyante ang nakakaharap niya mula sa gate ng paaralan. Dahil sa likas na kasipagan, ay hindi na kontento si Mang Tasyo sa pag-check ng ID at pagbabantay na nagkakating ng mga estudyante. Kaya araw-araw ay nagbo-voluntaryo din siya bilang traffic aid. Inaalalayan niya ang mga bata para ligtas na makatawid ng highway patungo sa paaralan. Sipag Bibo, multitasking din, no? correct guard na traffic aid pa. Oo. I'm sure partner pagbahas siya din yung tabla. O mga estudyante, Tawid daanan na. niyo ako. Tawid na kayo. Correct. Diba? Nakabalandra yung katawan niya. Tama, correct. Siya yung tabla eh. Ngayon ay sinasariwa na lamang ni Mang Tasyo ang masasayang araw ng kanyang pagsaserbisyo bilang gwardya sa paaralang yon. Inspirasyon niya ang ngiti at halakhak ng mga batang nakakasalamuhan niya. Hanggang ngayon, bukod sa kinikitang pera, ay isang pribilehiyo para kay Mang Tasyo ang makapaghatid ng ngiti sa tuwing naririnig ng mga bata ang tunog ng kalembang niya. Kalembang yung dala. Ang laki. Pwede na bang Tingaling. ginawa niyo sa church? Kaya pala nawawala yung kalembang ng chapel, ha? Hindi lang yun, partner. Kaya pala nilarayuma siya. Ang laki ng dala. May tulak ka ng sorbetes. May kalembang ka pa. Itong Burnay na to, adik. Kalembang ba tawag, di ba tingaling? Hindi, ano pag kalembang parang ang laki. O tuwing naririnig ng mga bata ang tunog ng tingaling niya. Kasi pangit pakinggan eh. Okay na yung kalembang, partner. Kasi kalembang. Subalit isang araw ay huminto ang pagkililing ng kalembang ni Mang Tasyo. Sa kalagitnaan ng tirik na araw ay inatake ng stroke si Mang Tasyo. Bunga na rin ng matinding pagod. Sa kabutihang palad ay naagapan pa ang kalagayan ni Mang Tasyo. Nagising na lamang siyang nakaswero sa isang ospital. Hindi, dun sa fire department ka. Swineruhan ka dun. Etong Burnay eh. Oo. Mahal ko, magpahinga ka na. Salamat sa Diyos at ligtas ka. Sabi ng asawa ni Mang Tasyo habang hinihimas ang kanyang mga kamay.
Nasaan ang kariton ko? Kailan ba ako makakalabas dito? Tanong ni Mang Tasyo sa asawa. Huwag mo munang isipin ang trabaho mo. Ang kailangan mong gawin ngayon ay magpalakas ka, sabi ng asawa ni Mang Tasyo. May ibabayad ba tayo dito sa ospital? Sa bahay na lang ako magpapagaling. Kaya ko naman itong katawan ko, sabi ni Mang Tasyo. Maya-maya pa ay dumating ang doktor. Mang Tasyo, kumusta na ho kayo? Ano hong pakiramdam ninyo ngayon? Tanong ng doktor. Okay na ho ako, Dok. Gusto ko nang lumabas. Inaantay na ako ng sorbetes ko, baka matunaw lang. Sayang naman. Pabirong sabi ni Mang Tasyo. Parang lumakas na agad Correct. Di ba ganun naman yung pag walang pambayad, para biglang malakas? Para makauwi na Tama. agad. Mang Tasyo, hindi pa ho kayo pwedeng lumabas. Kailangan po muna namin kayong obserbahan. Hindi normal ang BP ninyo kanina bago kayo hinimatay. Kung hindi naagapan, maaaring atake sa puso ang inabot ninyo. Kaya magpahinga muna kayo dito, ha? At hayaan nyo na lang matunaw ang ice cream. Okay? Sabi ng doktor. Hindi naman lang nilagay sa freezer Kaya ng nga, hindi tsaka yung asawa, hindi nyo man lang tinabi. Oo. Iniwan talaga doon sa gitna. Ba't ganun yung asawa? Napaka-responsable naman. Matutunaw talaga yung partner. Nasa gitna eh. Pero Dok, wala naman ho akong maibabayad dito sa ospital. Pag sosorbetes lang ay kinabubuhay ko. Kaya gusto ko sana sa bahay na lang ako magpagaling. At sumagot muli ang doktor. Mang Tasyo, wala na kayong dapat alalahanin. Ang serbisyo ko po ay libre kong ibibigay sa inyo. Tutulungan ko din kayo para makahanap ng murang gamot. At sasagutin ko na rin ho ang bill ng ospital. Bait naman ng doktor. San yan? San to? Oo nga. Mapuntahan. Kaibiganin natin tong doktor na to. Halos hindi makapaniwala si Mang Tasyo sa kanyang narinig. Naku Dok, maraming salamat. Tatanawin ko itong isang malaking utang na loob. Hinawakan ng doktor ang mga kamay ni Mang Tasyo at sinabi, Alam mo, Mang Tasyo, mas malaki ang utang na loob ko sa'yo. Maaaring hindi mo na natatandaan, pero isa ako sa mga batang itinatawid mo noon sa highway patungong eskwelahan. Alam nyo, takot na takot akong tumawid mag-isa. Madalas ay hindi na ako nasasamahan ng mga magulang ko papasok na eskwela. Kaya pag nakikita na kita, nawawala na ang kaba ko dahil alam kong ligtas akong makakatawid. Mang Tasyo, malaki ang utang na loob ko sa iyo. Mula sa isang uhuging estudyante na takot tumawid, isa na akong doktor ngayon. At malaking bagay ang pagmamalasakit mo sa aming mga estudyante na araw-araw ay tinatawid mo sa kalye. Ngayon, hayaan nyo naman akong ibalik sa inyo ang kabutihang nagawa mo sa akin. Ako naman ang magtatawid sa iyo ngayon mula sa banig ng karamdaman. Basta susundin mo lang ang mga bibilin ko, babalik na muli ang lakas mo. Siya nga pala, Mang Tasyo, bawal ka muna kumain ng sorbetes, ha? Niyakap ni Mang Tasyo ang doktor bilang tanda ng kanyang pagpapasalamat. Ilang araw lamang ay nakalabas din ng ospital si Mang Tasyo. Nakabalik na din siya sa pagtitinda ng sorbetes. Ipinako ni Mang Tasyo sa sarili na hanggang may lakas ay patuloy na mag-iingay ang kalembang niya. Hanggang may lakas ay patuloy na magiging pantawid kalungkutan at alagad ng kaligayahan ang lamig at tamis na hatid ng kanyang sorbetes. Sa buhay ni Mang Tasyo ay mapapatunayan na hindi mo kailangang maging hari o politiko o mayaman para maging dakila sa mundo. Tama. Dahil ang simpleng paggawa ng kabutihan ay nagdudulot ng tunay na karangalan.
Ganda. Ganda ng Nice kwento ng naman. good karma talaga. Kahit Totoo kailan. yan, totoo yan. Alam niyo po, sobrang, kaya lagi po namin sinasabi ni Kristo kung ano po ang itinanim, siya rin pong aanihin. Correct. 'Di ba? Kapag ka nagtanim ka ng kabutihan, hindi mo man maani agad-agad. Mm-mm. 'Di ba? Yung itinanim mong yan, dadating ang panahon, mas matindi pa yung balik nito sa'yo. Yung- Mas bonggang-bonggang-bongga. Yung simpleng gesture na sincere yung pagtulong mo sa isang tao. Halimbawa, yung gagaya yan, kung tutusin, di ba, simple nga lang yung paghati ng pagtawid-tawid Correct. para sa ginagawa natin. Pero sa taong tinutulungan natin, ang laki pala ng impact Tama, nun. isipin mo yun, 'di ba? Isang batang takot na takot. Tama. Hindi niya malaman, iniwan na siya ng magulang niya kung paano siya tatawid. Pero sa tuwing nakikita niya si Mang Tasyo, Correct. nagkakaroon siya ng lakas ng loob. 'Di ba? Ganun yung impact dun sa Oo, batang yun at dinala correct. niya yun hanggang sa paglaki. Tama. At ito, lumaki na siya, naging isang doktor, hindi niya nakalimutan yung taong yun na tumulong sa kanya. Tama. At ito ng malupit, partner, sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Ito po ay base sa tunay na buhay ng istorya ng sorbeterong si Mang Tasyo na dating gwardiya sa Placido del Mundo Elementary School sa Talipapa, Novaliches, Quezon City. Nakakilabot! Ay! Mang Tasyo, gusto kitang ma-meet! Oh, lilibre ka daw ni Nicole. Nang, ano ba nilibre Ride ko all sa'yo? you can sa Star City. Tama! Tara! Mag-enjoy ka doon. Oo, di ba? Sana ma-meet Katuwa. na dito si Mang Tasyo, no? Correct. Sana kung makapadpad ka dito sa Pasay City, dito ka magbenta ng sorbetes, bibiling ko yung isang buong sorbetes mo. Tapos gusto Yung ko isang makita. araw na sa Correct. sorbetes mo, Tsaka bibili ni gusto ko Nicole. makita yung kalembang mo. How big is your kalembang? Mang Tasyo, thank you sa napakagandang kwento mo at salamat sa Nakaka-inspire. Correct. At salamat sa Mahiwagang Burnay sa isa na namang kwento Mm. na tunay Correct. hango sa tunay na buhay. O, di ba? Sino nakakilala si Mang Tasyo? Kay Mang Tasyo? Oh, nga sana ma-meet natin siya soon. Kung ano man. Diba? Gumawa tayo na mabuti mga kaibigan. Correct! Ayos sa kwento, di ba? It pays to be good. Tama! Mm. Alam niyo po mga kabisyo, sa totoo lang, ito lang din na nakita kong magandang anggulo sa kwento ng Mahiwagang Burnay na minsan, hindi mo na kailangan lumayo Mm-mm. sa mga taong kailangan mong tulungan. Correct. Kasi alam niyo po mga kabisyo, yung mga lagi niyo po nakakasalamuha, yung mga messenger po ninyo, Mm-mm. alam niyo po ba kung saan yan umuwi? Alam niyo Tama. po ba na minsan kapos ang bigas niyan? Normal pa ba sila nakakakain sa Correct. isang araw? Yung mga gwardya po ninyo, yung mga janitor, yung mga hindi po kasing level po ng kinikita po ninyo. Minsan di nyo na kailangan lumayo Totoo. 'Di ba? Doon lang sa paligid mo lang, Mm. ang dami mo nang pwedeng tulungan. Totoo, alam mo yung mga, kunyari, totoo, yung mga security guards, yung mga messengers, sila yung mga Tama. tao nagpaparamdam sa atin kung gaano tayo kaimportante. Correct. At Diba? sana naman po minsan maramdaman po nila na importante din po sila. Correct. 'Di Ah, ba? Alam mo partner, isa sa mga hindi namin makakalimutan na proyekto namin no nasa student council kami. Nakwento ko na rin to dati. Mm-mm. Is yung nagkaroon po ng mass wedding para po sa lahat ng mga janitor at guard ng school na hindi pa po ikinakasal. Napakagandang project Alam nun. niyo po kung nag-iisip kayo ng magandang proyekto, maganda yun. Kung Totoo. sino po yung nasa opisina po ninyo or nasa paligid po ninyo na hindi pa ikinakasal kasi walang mag-aasikaso, walang Correct. pambayad. 'Di ba yung mga ganon? Gawan niyo sila ng ganyang klaseng magandang proyekto. Hindi po nila kayo makakalimutan kahit kailan. Tama yung sinabi doon sa kwento, hindi mo naman kailangan maging sobrang Dakila. sikat, Oo. sobrang yaman, Hindi mo kailangan maging politiko. sobrang makapangyarihan para Correct. gumawa ng mabuti sa kapwa. Tama, dahil ang simpleng paggawa ng kabutihan ay nagdudulot ng tunay na karangalan. Tama! Thank you, Mahiwagang Burnay and Mang Tasyo! Napaka-inspiring ng kwento nasa mo. bucket list na ng tambalan ang ma-meet ka. Yan. Yan. Based on a true story sa buhay ng sorbetero na si Mang Tasyo na dating gwardya po sa Placido del Mundo Elementary School sa Talipapa, Novaliches, Quezon City. Mabuhay ka, Mang Tasyo! Mabuhay! At ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po sa Facebook, Tambalan! Like ng like, share ng share, mga kabisyo. Correct. Palibasa ito si Mang Tasyo, partner, ang kanyang journey to happiness. Yung Magpaligaya ng correct. maraming Diba? tao. Yung sa tuwing naririnig yung kalembang niya, matutuwa lahat ng mga bata. Diba? Totoo, no? Iba't iba po tayo ng goal sa buhay. May mababaw, may malalim, merong mahirap abutin. Pero nagagawa ng paraan Correct. yan, basta araw-arawin mo lang, kabisyo. Salamat mga kabisyo dahil tinutukan nyo kami sa aming nationwide tambalan ngayong araw na ito. Dire-diretso po sa Maynila ang aming Pag-iingay. ni Chris Super hanggang alas 12 ng tanghali. Pwede nyo rin po kami mapakinggan via live streaming. It's loveradio.com.ph. Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Ang tambalan na kahit walang
pera, Mukha ng mga artista. Yun! Yun! Na nagsasabing walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!